Hi guys, it's another vlog. Isang cake at isang number cupcakes na order ng isang client namin ang gagawin ko ngayon. Chocolate mo isang flavor ng cake at chocolate mousse naman ang feeling. Ang size nga pala ng cake na to ay 7x3. Si Sophia the first nga yung character sa cake na to kaya naman ginawa kong shade of violet ang icing na ginamit ko. Ombre style nga yung naisip kong gawin dito. Wala naman din kasing sinanda na reference po si client. Basta ang sabi nga lang niya ay Sophia the first yung team. Kaya naman ako na nga lang yung nag-isip ng design na gagawin sa cake. Ito nga nag-order sa amin ay talagang suki na namin. Nang mapakinis ko na nga yung cake ay magpapipe naman ako ng border dito sa taas para nga hindi masyadong plain yung top ng cake natin. Hindi ko nga alam kung anong tawag sa ganitong design pero isa nga ito sa gusto kong ginagawang design kapag nagpa-pipe ako ng icing sa mga cakes ko. Pagkatapos ko nga sa ibabaw ay dito naman nga sa ibaba nagpipe na nga lang ako ng parang star na design. Ang gamit ko nga piping tip dito ay yung 1M na gustong gusto kong ginagamit. At ang ganda nga talaga nito dahil ang dami mong design na magagawa. Pagkatapos ko nga sa pagpapipe ng border ay ilalagay ko naman itong mga printed toppers. Ako nga lang yung gumagawa sa mga toppers. Sinesearch ko nga lang to sa Google tapos ako na nga rin yung nagpiprint. Pagkatapos ko naman tong maprint ay yung asawa ko naman yung magkakat. Photo paper nga yung gamit ko sa mga printed toppers namin para maganda tignan. Nagprint nga rin ako ng mga butterflies at floral wire nga yung gamit ko dyan para magmukha lumilipad talaga sila Etong mga floral wire nga na gamit namin ay malinis at bago talaga Etong mga ibang butterflies nga ipapatong ko na nga lang dito sa icing At nilagyan ko nga mga ito ng scotch tape sa likod para hindi mabasa yung photo paper Maglalagay nga rin ako nitong mga edible gold radishes na dagdag pampaganda sa cake natin. Ginamit ko na nga itong maliit kong spoon para mas mapabilis yung paglalagay. Nakatago kasi yan at nangihinayang nga akong gamitin dahil galing pa yan ng Korea. <laughs> at heto na nga ang Sophia the first cake natin. Pagkatapos nga sa cake ay heto namang pull apart number cupcake. Nilagyan na nga pala ng asawa ko kanina ng icing yung mga ilalim ng cupcakes at hindi ko na nga pinakita pa sa video. Napakita ko na din naman sa mga ibang vlogs ko kung paano ko dinidikit yung mga cupcakes sa board. Kaparehong kulay nga ng icing na ginamit ko sa cake ang gagamitin ko dito. Katerno nga to ng cake at isa nga lang kasi yung magbe-birthday. Pamangkin yata ng suki namin yung magbe-birthday at kabaryo nga lang namin sila. Ganito nga lang yung ginagawa ko sa mga number cupcakes namin. Nagpapipe nga lang ako ng iba-ibang design para maganda tignan. Dalawang piping tip nga lang yung gamit ko dyan pero tatlong design yung nagawa ko. 3 ounce nga pala yung size ng mga cupcakes at 12 pieces yung ginagamit ko per number. Lahat nga ng mga numbers na ginagawa ko ay pinagkakasya ko talaga yung 12 pieces na cupcakes para naman hindi lugi si client. Bawat number kasi pare-pareho nga lang yung presyo namin. Nagprint nga rin pala ako ng mga toppers at lalagyan ko nga rin to. At heto nga mga toppers ay nilagyan ko lahat ng scotch tape sa likod. <laughs> hindi kasi waterproof yung photo paper na ginagamit ko. Meron nga ako na napanood na isang baker at yung photo paper nga na gamit niya ay waterproof. At sa susunod nga ay ganun na nga lang yung bibilhin ko para hindi na nga ako maglalagay ng scotch tape. Pagkatapos ko nga mailagay yung mga printed toppers ay naglagay din ako ng mga edible gold radishes. At heto na nga yung pull apart number cupcakes natin na Sophia the First ang team. Yun lang muna for today's video. Thanks for watching!